again to my YouTube channel. So for today's video, gagawa po tayo ngayon ng ham and cheese bread roll. Heto po yung mga main ingredients na kakailanganin natin sa paggawa ng ham and cheese bread roll. Ano nga ba yung step by step sa paggawa ng bread roll? Step 1, masahin at tanggalin yung bawat gilid ng bread. Step 2, hiwain ang cheese. Step 3, paghaluin yung itlog at ibap at haluin ng maayos. Step 4, magbabalot na tayo. Pagkatapos natin magbalot, magpapainit na tayo ng mantika. So ngayon po, pag mainit na yung mantika, ilalagay na po natin yung ginawa natin na bread roll. So ito na po yung ginawa natin na ham and cheese bread roll. Sana po may mga natutunan po kayo for today's. Sa mga bago pa lamang po sa channel na to, please like, share, and subscribe to my channel. And that's all for today's video. Keep on watching. Thank you and God bless.